Good day everyone! Sa araw pong ito ay magluluto po tayo ng sweet and sour pork. At lalagyan po natin ng konting twist. Meron po ako ditong pork na pinakuluan na po. Hinaginayat-gayat lang po natin. Ito yung medyo fatty part ng pork. Yung medyo may taba. Ngayon po, pinakuluan ko na po ito. Pero konti lang pong salt. Kaya medyo unseasoned. Tapos, meron po tayong bell pepper. Gagamitin po natin mamaya sa sauce. Onion at saka yung spring onion. Yan, mamaya po, lalagyan din natin ng garlic. Ngayon, ang una po natin gagawin, gagawa po tayo ng butter para po sa atin pong gagamiting pag-fry ng ating pork. Ayan, so maglalagay lang po tayo ng isa, dalawang kutsarang, isa't kalahat, ayan, kulang po yun, ayan. Dalawang kutsarang all-purpose flour. Ayan. Pagkatapos po ay lalagyan po natin ng itlog. Lagyan po natin ng isang itlog. Pagkatapos po, meron po akong crispy fry na powder, breading mix. Konti na lang po ito, kaya ilalagay ko na rin dito. Ayan. Ang purpose lang naman po nito ay magsisilbing butter para isasausaw muna natin yung atin pong pork bago po natin i-deep fry. Haluin lang po natin. Pwede nyo po lagyan ito ng konting tubig. Lagyan po natin ng tubig. Bakit po natin nilalagyan ng breading? Kung kayo po ay madalas kumain sa mga Vietnamese restaurant at nakakita po kayo nung pork ribs, hindi po ba? Yung pork ribs na kanilang ginagawa, ganun lang po yun. Kanila pong nilalagyan ng seasoning yung pork ribs, nilalagay po nila ng butter na ganito, tapos po piniprito nila. Pagkatapos saka po nila isi-sweet and sour. Kaya po kung mapapansin niyo yung pork ribs na medyo dry na dry, kapag nalagyan po ng butter, sisipsipin ng butter kapag fried na yung pork ribs, sisipsipin ng butter, ng sauce, sisipsipin niyo yung sauce rather, kaya po pag kinain niyo masarap, hindi po ba? Ayan. So mamaya po, dalawang paraan po ang pagluluto, i-deep fry muna natin, and after that, saka po natin ngayon, ilulutong sweet and sour. So ito po yung ating menu for today. Panoorin niyo po. Yan po, nagpapakulo na po tayo ng mantika. Ngayon po ay ibubuhos na po natin ang ating butter dito po sa ating pork. Ayan. Lagyan ko po ng konting pepper para po may added spice. Haluin nyo lang po para malagyan po ng butter ang inyong pork. Actually, pag naprito nyo na po ito, pang-ulam na eh. Pwede na pong kainin. Pero, para po mas ma-appreciate ng mga anak ko, gusto po nila yung medyo meron pong sweetness and konting sour taste. Kaya, mamaya, pag-sweet and sour tayo. Actually, sa mga handaan, kung mapapansin po ninyo minsan sa mga handaan, pag malaki ang handaan, itinatapol lang po yung mga taba. So, ito po yung pwede nyong gawin, alternative. Para maging isang kutahi pa yung taba ninyo. Palutin nyo lang po ng butter na ganyan. Pagkatapos, i-deep fry po ninyo. Bukan natin.
medyo malamig pa yung mantika. Pagkat deep fry po yan at lumutong na po yan, hanguin nyo na po. And then gagawa tayo later ng sweet and sour sauce. Crispy na po ang atin kong pork. Hanguin na po natin. Titingnan niyo po, napakaganda ng kanyang pagkakaprito. Ito ba? Ganda o. Oh. Magdagan pa po natin ang pipirituhin. Hintay lang po tayo. Ayan. Ang lutong. Pwede na pong kainin niya ng ganyan. Yan. Naalala ko po, paborito ko ng mga maglalasing. Pero ayaw po natin i-promote ito para sa pulutan. Sorry ah. Pero ang ulam lang po, ang ulam. Mas masarap po kung lutuin natin eh para sa pamilya, hindi po para sa mga katagay, ano po? Uling salang na po natin 'to. Tapos po ay so sweet and sour na tayo. Ayan na po, naprito na natin ang atin pong pork. Ayan, pwede na po yung kainin, pero ang gagawin po natin, gagawin po natin yung sweet and sour. Huwag po tayo ng konting mantika, galing po dun sa ating pinagprituhan. And then, kainin na po natin ang ating sibuyas. Isa-isa lang po natin ang ating sibuyas. Lagay po natin ang ating chili garlic. Ayan. O, konti na po yung ating chili garlic. Sana meron pa uli mag-sponsor nito. Pero galing po yata itong Pilipinas eh. Tapos, lagyan po natin ang ating tomato paste. Ito po ay tomato paste. Ito po yung sumobra doon sa ginamit natin ng isang araw. Itinatabi po natin yan. Kasi po, konti lang po ang ginagamit natin. Kasi po, paste nga po yan eh. Ayaw po natin na medyo masim. Kapag ako po ay nagkakaldereta, fritada, o kaya naman ay menudo, ayan. Hindi po tomato sauce ang ginagamit ko. Yan tomato paste. Tapos po, lagyan po natin ng pineapple. Ito po ay pineapple chunk. Lagyan po natin yung kanyang juice. Tapos,
Tapos ilagay po natin yung ceiling pangpaksiyo. Ayan. Yan po yung ceiling haba. Ayan, yan po yung gagamitin natin na pampahang. Talagyan na po natin ang konting sabaw. Sabawan na po natin ang konti. Timplahan na po ng konting salt. Hindi lang po, sharp na alat. Lagyan niyo po ng sugar. Ito po, kaya nga sweet na po. Damihan niyo po ang sugar kasi sweet nga po yan. Ayan. Lagyan po natin ng lemon. Wala po tayong lemon. Kaya ito na lamang po. Tayo lang po natin kumulo. Lagyan na rin po natin ng bell pepper. Na makulay na makulay. Hindi na po, hindi po ba natandaan nyo, nagawa ako ng butter para dun sa pork na pinrito. Meron pong sumobra. Yan po, ito po ay gagamitin natin naman para pampalapot sa ating sauce. Lalagay po natin ang ating spring onion. Tapos magtitira lang po tayo mamaya pang garnish sa ating pong finish. Ayan po natin. Wow! Napapawaw po kayo sa sarap. Ayan po natin ang konting pampalapot. Napakasarap mga kaibigan. Tapos ilagay nyo na po yung pork. Ayan. Binuhos na. Ayan mga kaibigan. Yung iba po ang ginagawa ay binubuhusan lang ng sauce. Mas masarap po ibuhos ninyo yung pork para sumipsip ng todo ng ating sauce. Again, clean as you go. Okay. Mga kaibigan, luto na po ang ating pong sweet and sour pork. Pwede nyo po itong gawing luto sa mga handaan, yung malakas ang handaan po. Minsan po sa amin sa Cavite, tinatanggal lang yung taba, ginagawa lang po nilang mantika yan, pero meron po kayong alternative na luto doon. Pwede nyo pong gawing ganito, sweet and sour. Yan. Luto na po, hahanguin na natin, samahan nyo po kami sa amin pong pananghalian ngayong araw. Sige po, tayo mag-pray. Salamat tayo, Panginoon, sa araw pong ito. Salamat po sa mga biyayang aming pagsasaluhan. Salamat po sa pamilyang meron kami. Salamat po at dalangin po namin ang patuloy na pagpapala mo maging sa mga nanonood po sa amin, sa mga members ng church, sa mga kapatiran. Pagpalain mo po, Panginoon, ang bawat isa at amin po ibinabalik sa iyo ang lahat ng glory. May all the people in
the world right now. Enjoy the company of each other, especially the family, lalo na po sa panahong ito ng quarantine. Tulungan mo kami na ma-appreciate ang lahat ng bagay na meron kami at paniwalaan na ikaw pa rin ang may control. Sa iyo po ang papuri, sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaunta. Ayan, tikman po natin ang sweet and sour pork. Ayan. Okay, bon appetit. Mm-hmm. Pwede rin itong binagoongan eh. Pasawag sa binagoongan. Ang ganong style. Sarap. Nasa gitna eh, sinampalukang pickerel. Gusto ko din yung sinampalukan. Pwede naman. Kahit ako na yung kahapon po eh. Sabuhan mo na sinampalukan. Tapos on the side lang yun, no? Sweet and sour pork. Sige na sabak. Yum. How is it? Hmm? Salita ka. Parang pipilitan ka lang. Good? Mag-commentate ka daw. Ano masasabi mo? Para siya, it's sour. So and so. Matang tayo naman. Bro, ikaw bro. Ang lasa. Masabuhin yun daw muna. Subukan mo na. Ano lasa? Good. Pwedeng ulitin? Pero yung niloto ko kagabi, o ito. Ay, ito yung ulit. Akit dito ako, tubig eh, mamoy eh. Sarap eh. Ano? Nagluto pa kayo kagabi? For pizza. Nagutom si Rue. Ano toppings nyo? Ano toppings? It's not a wrap. I didn't make it into a wrap. It's like a quesadilla. Maybe cheese? Nah. Cheese, mayo, salt, pepper. Pagod na. Sorry. Yung mga pork ribs na binibenta sa restaurant. Pork ribs lang yun. So, nalagyan ko ng twist. Salit na pork rib. Taba. Yung mga leftover na taba. Ginawa kong ganyan. Parang binagawan natin. Parang ganyan din. Yung gayat niya kasi, pang binagawan. Pang binagongan, pang Bicol Express, ganyan yung ginagamit kasi na karne.
magapang. Kumanta kayo. Saan po dito? Kasi pag kumakanta na exercise. Tama. Tignan nyo yung mga inak, mga nakailang ka. Gumagalito ko lagi. Kung huwag mong pagilid, dapat sabi nung ano, up and down lang daw. Kaysa bakit? Huwag mo ito. Sino isa ka? Bawal daw yung, bawal daw yung. Ano, yung ulam natin yung karaming matigas. Na ano naman to, na sumakit yung side na to. Kumuya. Nana, ayaw mo tikman yung sweet and sour? Mamaya. Once na taba. Hmm? Once na taba. Haluan mo na ito sa bawah nito, saka. Ito? Haluan mo na sa bawah. Bakit? Okay. Ano sa akin ito? Nakita niyo yung... Dinidivide ko para hindi lang isa yung napapumasan ng buhay. Yung kantaan ni tatay. Ano po? Nakaroon niyo kayo na? Yeah. Okay. Ibago na akong karir. Hindi nyo napanood, asan kayo? Meron mo na nakita ng live chat. Meron mo siya sa ita. Good morning lang sa dati. Hindi nila alam na pwede mag-chat. Especially kung sa TV nila pinapanood. How can they chat? Kung sa phone, pwede mag-chat. Ayan, thank you po sa pagsama sa amin. At kung di pa ho kayo nakaka-subscribe sa amin channel, click nyo lang po yung subscribe at yung notification bell para mapaalalahanan po kayo sa mga susunod nating video. So, paalala ko lang po na ang kondisyon ng puso habang nagluluto ay malaking epekto sa lasa ng ating mga lulutuin. Kaya dapat po, laging masaya at chill lang. God bless everyone.